Ano nga ba ang ibig sabihin ng tinatawag na backup? Ito yung tinatawag na memory restoration from memory loss o sa mga kadahilanang hindi inaasahan sa mga kalamidad na dumaan o sa mga virus na pwedeng maka-infect sa ating personal computers. Kung kaya't may tinatawag ding backup requirements for your home or office personal computer. Hindi lahat ng pagbabackup ay kailangang madalian. Mayroon tayong sinusunod na proseso at pamamaraan at kinakailangan makamit ito at makamtan upang maisagawa ng maayos at produktibo ang tinatawag na backup procedures. Una sa pito, ang what files or programs need backup. So, alin sa mga dokumentong iyong iniingatan ang kailangan patawan ng backup procedure? Dahil hindi maaaring lahat ng dokumento sa ating personal computer ay ating lagyan ng backup files. Dahil ito ay talaga namang kakain ng napakalaking memorya at marahil hindi rin mapakinabangan sa huli. Pangalawa, files that need to be regularly backed up. Sa unang proseso, nalaman natin kung alin dito ang dapat patawan at dapat hindi dapat patawan. Ngunit sa pangalawang hakbangin ay kailangan nating alamin kung saan ba dito ang dapat lagyan ng regular na backup procedures. Dahil hindi lahat ng dokumentong pwedeng i-backup ay nararapat din sa proseso ng regular na pamamaraan. Pangatlo, alam na natin sa una't pangalawa kung saang dokumento ang mga kailangang lagyan o patawan ng regular na backup procedures. Ngunit sa pangatlo, kailangan nating alamin kung kailan ito isasagawa. When to do regularly scheduled backups upang ito ay masunod at makalkula ang tamang agwat ng panahon at minuto o interval of time ang mga magsasagawa nito. Pang-apat, how to store backups properly. Ibig sabihin, kung ang backup files mo ay naitago mo sa isang memoryang puno rin ng viruses at marahil masira din ito kalaunan, mawawalan ng silbi gaano man kaganda ang backup procedures na iyong isinagawa. Dahil ang pinagtaguan mo na dapat ay makakapag-restore ay hindi rin napakinabangan. Kung kaya't dapat mahalaga sa ating isipan ang hakbangin na ito upang hindi mabaliwala ang lahat ng napaghirapan. Ang panlima, pang-anim at pampitong requirement for backup procedures ay magkakatugma. Number 5, backing up to floppy disk. Number 6, backing up to zip drivers. At panghuli, pampito, backing up to CD-RW disk. Yung panlima, pang-anim at pampito ay simple lamang. Ito lamang ay yung pagbabalik ng mga backup files doon sa mga dating kinalalagyan nitong mga dokumento o kinalalagyan nitong karampatang lugar sa iyong PC or sa kung ano mga driver ang iyong gamit. What files need to be backed up? Yan ang mga tanong na i-raise kapag ang pinag-uusapan ang backup procedures. We all know or are told that backups are necessary for recovering from the accidental loss of valuable documents or data due either to disk failure, accidental deletion, o accidental na pagkakabura, or inadvertent corruption. We also suspect that recovery can be done quickly and accurately when done correctly. The questions to be answered then are, what files and or programs need to be backed up? Yun nga yung nasa unang tanong ulit. Pangalawa, when should backups be performed? At pangatlo, how should backups be performed? Ibig sabihin, magkakatugma ito dahil hindi naman magkakaroon ng isang matagumpay na backup procedures hanggang sa uli kung hindi naman naisagawa ito sa tamang proseso, tamang paraan at tamang interval of time. Kung isa dito ay mali, ibig sabihin, hindi mapapakinabangan sa kabuuan ang prosesong isinagawa ng backup procedures. So, may mga tanong ulit. Again, why do backups needed? Backups allow you to restore your files if any of the following occur. Ito yung mga instances o halimbawa ng mga pangyayaring hindi inaasahan kung kaya't kailangan natin ng backup procedures. Hardware drive crashes and everything on it is lost. This can happen and probably will
happen at least once every couple of years. Ibig sabihin, hindi maiiwasan na magkakaroon ng isang beses sa 2 taon ng pagkagabura o pagkakaroon ng hardware crash. The likelihood of this happening may be minimized by performing routine disk maintenance, but the chance of a crash is still always possible. Ibig sabihin, mas maganda na ring nag-iingat. Hindi na kailangang hintayin pa ang sitwasyon na kailangan tayong mag-backup procedure. Nasa sa atin na kung papaano natin maiiwasan ang mga pagkakaroon ng mga instances na ito'y mabubura o mawawala sa atin. Ngunit, ito lamang ay nagkakaroon ng limitasyon at hindi naalis sa kabuuan ang mga posibilidad na magkaroon ng memory loss. What fields or files or programs need backup exactly? Ito yung mga sinasabi na kailangan talagang lagyan ng backups. Pero meron tayong good news. Dahil the good news is that very few files need to be backed up on a regular basis. Only application data and environment or program settings need to be regularly backed up. You do not have to back up your entire hard drive or everything close to that. The operating system Office system or OS Windows 95, 98, and ME does not need to be backed up, nor does any of the other software or programs that you may have installed from CDs or elsewhere. Ibig sabihin, if any of these need to be restored, you simply reinstall the software the way it was done the first time. Ibig sabihin, may good news dito dahil hindi kailangan daw buong hardware lagyan ng backup files. Dahil kung yung ibang mahalagang bagay dito katulad ng OS ay nasira at kailangan ng backup files, ang kailangan mo lang gawin ay simply reinstall the software the way it was done the first time. So, kailangan mo lang ulitin yung unang beses mong ginawa. So, dito sa backup procedures, nabanggit ang 7 backup requirements for your home, office, or office personal computer. Una, uulitin ko, what files or programs need backup? Second, files that need to be regularly backed up. Third, when to do regularly scheduled backups. Fourth, how to store backups properly. Fifth, backing up to floppy disk. Sixth, backing up to zip drivers. At ang pang-7 at panghuli, backing up to CD-RWs. Mahalaga ang backup procedures upang maiwasan natin ang pagkakaroon ng mga dokumentong mawawala at marahil makakaapekto sa iba pang gawain na kailangan ng mga tao sa pang-araw-araw na gawain. Kung kaya't ang backup procedures ay maisasagawa lamang sa tamang paraan, tamang proseso at tamang pagkakaroon ng interval of time upang magkaroon ng isang matagumpay na kalalabasan ang tinatawag nga nating backup procedures.